Magandang araw mga kaibigang oso! Naririto na naman ang inyong mathematics teacher na si Sir Richard upang magbigay sa inyo ng kaalaman patungkol sa mathematics na ang topic natin ngayon ay quadratic equation. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay iniimbitahan ko ang bawat isa sa inyo to click subscribe, click the notification bell, and choose all para lagi kayong updated sa next video upload ko. Para sa pag-uusapan nating topic sa mathematics ngayon patungkol sa quadratic equation, ay dapat nating malaman kung ano ba ang objective ng lesson ito. Ang objective natin ay isa lamang, kundi para malaman at illustrate ang quadratic equation. Kung paano ba natin ma-determine na ang isang equation ay quadratic or not. Pero para mas maging malinaw ang lahat, dapat siguro muna nating balikan kung ano ba ang iba't ibang uri ng equation. First on the list ay ang polynomial equation, na ang example natin ay 2x plus 1 equals 0. Ang pangalawa naman ay ang rational equation, na ang halimbawa natin ay 1 over x plus 1 over 2x equals 8. Ano ang pinagkaiba ni polynomial kay rational? Based sa example natin, pag tinawag nating polynomial, dapat wala tayong makikitang denominator as x. Wherein, kapag rational equation naman, magkakaroon na po tayo ng denominator na x. Ano naman ang radical equation? Radical equation ay may binigay na halimbawa na square root of x plus 2 equals 4. Wherein the variable x ay tinawag na radicand o ito yung term na nasa loob na ng radical expression. Ano naman ang exponential equation? Ang exponential equation ay may halimbawa na 7x minus 3x equals 1, na kung saan yung ating variable x ay naisulat na in the form of exponent, kaya ang tawag na sa kanya ay exponential equation. So, meron tayong apat na equation na dapat na mapag-aralan sa junior at senior high school. And these are polynomial equation, rational equation, radical equation, at exponential equation. Ngunit, ano ba dito sa apat na ito ang may hawak ng quadratic equation? Ito ay walang iba, kundi ang polynomial equation. Ngayon naman ay subukan natin balikan kung ano-ano ba ang iba't ibang uri ng polynomial equation. Meron tayo ditong name of equation, highest degree ng bawat equation, at halimbawa sa mga equation na ating babanggitin. Ang una ay linear equation, na kung saan ang highest degree ay 1, at ang halimbawa po natin ay 2x plus 1 equals 0, na kung ating mapapansin, ang exponent ng x ay 1, which is the highest degree, kaya ang tawag sa kanya ay linear equation. Pangalawa, quadratic equation, na ang highest degree naman natin ay 2. Ang example na ibinigay ay x squared minus 2x plus 3 equals 8, na ang highest exponent natin ay 2, kaya ang tawag sa kanya ay quadratic. Cubic equation, na ang highest degree ay 3. Ang example na ibinigay ay 3x cubed minus 9x squared plus 9 equals 1. Fourth on the list ay quartic equation, na ang highest degree ay 4, at ang example natin na may highest degree na 4 ay 7x raised to 4 minus 3x equals 9. Kapag ang ating highest exponent na 4 ay nawala, ay hindi na natin siya maaaring tawaging quartic equation. Ang panglima ay quintic equation, na ang highest degree ay 5. Ang example na ating ibinigay ay 11x raised to 5 minus x raised to 4 plus x raised to 3 plus 9 equals 0. Ang pang-anim naman ay tatawagin natin 6th degree, na ang highest exponent ay 6, at ang halimbawa na meron tayo ay 7x raised to 6 equals 9. At ang pampito naman ay 7th degree, na ang highest exponent or ang highest degree natin ay 7, at ang halimbawa na ibinigay ay 5x raised to 7 minus x raised to 5 minus x raised to 4 minus x
plus 6 equals 1. So atin lamang tatandaan na ang pagbibigay ng pangalan sa bawat equation natin ay dumidepende kung ano ang highest degree na meron sa ating equation. Ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa quadratic equation, kaya ang focus lang natin ay ang equation na may highest degree of 2. Ano nga ba itong quadratic equation? Based on the book, a quadratic equation is an equation of the form ax squared plus bx plus c equals 0, where a, b, and c are real numbers and a should not be equal to 0. So ating himayin ang ax squared plus bx plus c equals 0. Ang tawag sa ating ax squared ay quadratic term. Ang tawag naman natin kay bx ay linear term. Ang tawag naman natin kay c ay constant term, na kung saan ang a natin will not be equal to 0 dahil pag ito ay naging 0, 0 times x squared is 0, so mawawala na tayo ng quadratic term at ang magiging pangunahing term na meron tayo sa natitirang equation ay linear term, na kung saan ito na ngayon ay babagsak as linear equation. Para mapadali ang pag-aaral natin ng quadratic equation, ay dapat muna nating alamin ang numerical coefficient ng quadratic term, linear term, at ang constant term. Or, dapat nating ma-determine ang value ng a, b, c in quadratic equation. Na kung ating babalikan kanina, ang a natin ay laging katabi ng x squared, ang b natin ay laging katabi ng x, at ang c naman natin ay yung term na walang katabing variable. So let's now determine the value of a, b, and c in quadratic equation. Sagutin natin ang apat na halimbawang ito. Simulan natin kay letter A. 2x squared plus 5x minus 3 equals 0. Ang value ng ating a ay 2. Ang value ng ating b ay 5. Ang value naman ng ating c ay negative 3. Dapat nating isasama yung sign na katabi ng term na ating kinukuha. Para naman sa example B, x squared minus 3x equals 0. Our a is 1. Our b is negative 3. At yung c natin ay 0. Bakit naging 0? Dahil wala naman tayong number o term katabing variable. Kaya ni-represent na natin siya ngayon as 0. Letter C. 7x squared plus 7 equals 0. Ang katabi ng ating x squared ay a. That is 7. Wala tayong x na nakita sa ating equation, kaya ang b natin ay 0. At ang number lang na meron tayo sa ating equation ay 7. Kaya ito na ngayon ang ating letter C. Last item to determine the value of a, b, and c is letter D. 11x squared equals 0. Sa ating halimbawa ay wala na tayong x at number alone. Kaya ang meron lang tayong value ay ang a, which is 11. Therefore, ang ating b ay 0. Ang c natin ay 0. Ngayon naman ay ating i-illustrate ang quadratic equation. Tell whether the equation is quadratic or not quadratic. Ang basihan natin ng pagsagot dito ay yung nirecall natin kanina about sa iba't ibang uri ng equation. So, ang gagawin natin, i-check lang natin or lalagyan ng x. Letter A. 2x squared plus 5x minus 3 equals 0. Is it quadratic or not quadratic? Tama ang ating naging sagot. It is a quadratic equation in the form of ax squared plus bx plus c equals 0. And it is in the degree of 2, and with the value of a which is 2, value of b which is 5, at ang value ng c natin ay negative 3. Kaya ang item letter A
ay quadratic equation. Ano naman ang letter B? 3x times x minus 2 equals 10. Ito ba ay quadratic or not quadratic? Tama ulit ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay quadratic equation. Paano natin masasabi na ito ay quadratic equation? It is a quadratic equation, however, it is not written in the form of ax squared plus bx plus c equals 0. To write the equation in the said form, expand the product and make one side of the equation 0 and become 3x squared plus 6x minus 10 equals 0. Sa maiksing pagpapaliwanag, yung ating item ay quadratic equation, bagaman ito ay hindi nakasulat sa ating ax squared plus bx plus c equals 0. Para maisulat natin into that form, kailangan lang natin gamitin ang distributive property of equality. So 3x times x becomes 3x squared. 3x times negative 2 becomes negative 6x. Then yung 10 ay gamitan natin ng APE, ilipat sa kabila, at magiging negative 10 equals 0. Therefore, ang 3x times x minus 2 equals 10 ay isa pa rin quadratic equation. Item letter C. 2x plus 5 times x minus 1 equals negative 6. Ito ba ay quadratic or not quadratic? Tama. Ito ba rin ay quadratic? It is also a quadratic equation, but it is not written in the form of ax squared plus bx plus c equals 0. Just like in example number 2, the equation 2x plus 5 times x minus 1 equals negative 6 can be written in the standard form, which is ax squared plus bx plus c equals 0 by expanding the product and making one side of the equation 0 and become 2x squared plus 3x plus 1 equals 0. In Tagalog, yung ating example letter C ay pwede pa rin nating tawaging quadratic equation dahil ito ay katulad ng example number 2 or example letter B, na kapag in-expand natin yung ating problem ay maibibigay pa rin natin at maisusulat sa ax squared plus bx plus c equals 0. Kaya ang ating sagot ay quadratic equation. Example letter D. 5a minus 9 equals 19. Ito na ngayon ay hindi na quadratic equation. Bakit? It is not a quadratic equation because it is in degree of 1 where it is called as linear equation. In Tagalog, ito na ngayon ay hindi na natin tatawaging quadratic equation dahil ang highest degree ng ating equation ay 1, kaya ang tawag na natin sa halimbawang ito ay linear equation. Example letter E. 1 over 2x squared minus 1 equals 8. Ito kaya ay quadratic or not quadratic equation? Mali. Ito pa rin ay not quadratic equation, even though ang ating highest exponent ay 2. It is not a quadratic equation because it is not a polynomial where it is rational equation. Katulad nung halimbawa na ibinigay ko kanina, ang ating x na ngayon ay natagpuan na as denominator, kaya ang tawag na natin dito ay rational. Ating tatandaan na ang quadratic ay under lamang ng polynomial equation. Example letter F. S cubed minus 4 equals 0. Ito pa rin ay not quadratic equation. It is not a quadratic equation because it is in the degree of 3 where it is called as cubic equation. Ang ating halimbawa ngayon ay tatawagin nating not quadratic dahil ang highest degree natin ay 3 at ang tawag po dito ay cubic equation. So yun lamang ang mga dapat nating malaman sa pag-illustrate whether the equation is quadratic or not quadratic.
Kung merong bagay na hindi malinaw sa inyo about sa aking tinuro sa video na ito, please comment down below. At kung nagustuhan mo naman, don't be shy to like and share this video para marami pa tayong matulungan patungkol sa mathematics. And let me end this video tutorial with a Bible verse. Consider it pure joy whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Ito ay galing sa James chapter 1 verses 2 to 3. Na ang ibig sabihin para sa akin na ang bawat problema at trials na nararanasan natin sa ating buhay ay dapat nating tahakin ng may saya at ligaya dahil sa bawat pagsubok na meron tayo, paniguradong tayo ay tatatag. So yun lamang at maraming salamat. Bye!